Hi guys, ang lesson natin ngayon ay IDE, IDE or Integrated Development Environment and if, else, and elif. So bago yan, simulan natin sa intro. So ang ginagamit ko ay yung PyCharm para i-download siya. Search lang sa Google. So may free version naman yung PyCharm. So pagka-search nyo sa Google yung PyCharm, punta kayo dito sa download PyCharm. Tapos makikita nyo is ito yung professional. Sa baba, meron tayong community edition. So, ito yung free. Yun. So, click lang natin yung download. Before that, Windows pala kayo kung Windows or kung ano yung operating system ng computer nyo. Ayun. So, balik tayo. So, click nyo lang yung download dito. So, magda-download na dapat siya. So, pag hindi siya nag-download, click nyo yung link. Ayan. So, nag-download na siya. Ayan, so next lang to. Ayan. So sa akin kasi is may naka-install na. Kaya ganyan. Tapos kung saan niya siya ilalagay. Tapos next. Ayan. Ayun. Next niya lang hanggang sa ma-install. So sa akin naka-install na siya. Kaya hindi ko na siya i-install. Okay, so andito tayo sa PyCharm environment. So ganito yung makikita nyo pag open nyo ng PyCharm. So ito yung mga previous code na ginawa natin. So, nakalista dito yung mga recent na kinode natin sa PyCharm. So, paano mag-start? Punta tayo dito sa under project. Ito natin new project. So, click nyo lang yan. Tapos, ilalagay nyo lang kung saan located, kung saan ilalagay yung ating PyCharm project. Ayan. So, project 5. Ayan natin. YT video. Environment. Ayan, tapos dito is kung ano yung sa install. So, sa akin isa lang. Pero pwedeng may iba pa kayong version. So, select nyo na lang yung latest. Or kung ano man ang trip nyong gamitin. Tapos, click create lang. So, ito na yung ano natin. Starting file natin. So, may naka-check kanina. Kaya nag-create siya ng welcome. Ayan. So, pwede na tayong mag-start ng code dito. So, halimbawa, tayo. I-run lang natin siya. So, may main file. Pero kung may iba pang file, pwede nyong i-select dito kung current file. So, halimbawa, may isa pa kayong naka-open na file or na Python file dito. Pwede nyo siyang, hindi main yung pangalan ng file natin. Pwede nyo i-select dito. Tapos yun yung i-run. Tapos i-run nyo lang. Kung i-run nyo lang, ito lang siya. So, ayan na, print na na. So, ito yung console output. Lang. Punta tayo nun sa next na ituturo ko, which is yung if, else, and elif statements. So, sa Python, madali lang gawin yung if statement. So, ano ba, maglagay tayo ng x is equal to 5. Yan. Tapos, if, tapos condition, dito yung condition. So, anong gagawin natin? X is greater than 5.
So, lagyan natin siya ng ganyan, colon. So, x is greater than 3. Print na ipa-print natin. Ganito lang yung sa else statement. Yan. So, nasugdan tayo dito. So, yung x natin is 5. Yan, x is less than 5. Hmm, so, pwede tayo maglagay ng ano dito. Ah, so, pwede tayong maglagay ng mga 18. Yan, if x is, tapos maglagay tayo adult is equal to 18. If adult is equal to or greater than or less than 8. So, baliktad tayo. Age. Then, you are adult. Ayan, so, ibig sabihin lang nito is, adult pag 18, if adult is greater than or equal to, mali pala ako, less than. If adult is less than or equal to age. So, ibig sabihin nito, pag yung age natin is above 18 and above, so adult siya, diba? So, i-run natin. So, pag 19 adult, try natin yung mas mababa. Ayan, so minor. Tapos, 18. Ayan, so ganyan lang siya. So, pwede natin siyang ah gawing mas pwede natin siyang gawing interactive by inputting. So, using input. So, input. What is your age? How old are you? So, how old are you? How old are you? How old are you? So, lagyan natin siya ng tapos to make sure na numbers yung input, lagyan natin siya. Convert natin ng integer ng input and run natin. So, nagtatanong siya, how old are you? So, lagyan natin 19. So, adult tayo. Ayan, so sample checker lang siya, guys. So, kung 17 naman input natin, so for minor. So, ganyan lang yung syntax ng if statement natin. So, if condition, ito yung condition, then semicolon, ano yung mangyayari. So, dapat naka-indent tong next line. So, lahat nung naka-indent after nung if, yung semicolon, lahat nung line na naka-indent after nung semicolon ay i-perform nung interpreter natin once na tuloy yung sagot. So, kung false naman yung ano, kung false yung result nung ano natin is gagawin niya yung else. Else. Then, after yung semicolon yung naka-ended. So, kung wala namang
else statement. So, matatapos na agad. So, halimbawa ito. So, try natin comment out. Tingnan natin siya. And how old are you? So, try natin 17. Ayan. So, hindi na siya, wala na siyang nilabas na output kasi hindi niya na-satisfy ito. Then, wala nang next condition. Paano naman pag may kasunod na test pang ibang condition? So, halimbawa, so, yun yung namang else if naman. So, ang shortcut naman is um, else, elif naman, else if, elif. Tapos, condition ulit. So, halimbawa, 60. Oh, ito. Ayan, so, palitan natin yung statement. So, halimbawa, 60. 50. Age is greater than 59. You are senior. You are senior citizen. Then, elif. Elif, which is greater than or equal to adult. Okay. Kalimutan natin ang quotation. So, okay natin ang space. Ayan. So, pag nira natin yan, magtatanong siya. So, kung 761 ka na, ayan, senior citizen ka na. Tapos, kung 18 ka, adult ka na. Tapos, below 18, 17, say 17 minor. Try natin 20. Ayan. So, ganito lang gumamit ng if, else, or if, elif, tsaka else statement. So, kung may additional condition pa kayo, pwede pa kayong maglagay ng panibagong elif. Ayan. Tapos, condition. Ito yung condition. Tapos, ayan. So, pwedeng else, wala na tong else. Elif, ganun na lang. So, ginagamit lang tong else para kung ano yung magiging output pag hindi na satisfy yung mga nasa taas na condition. So, thanks for watching. So, kung nagustuhan nyo ang ating video, huwag kalimutang i-like ang ating video, i-share, at syempre mag-subscribe para next time na mag-upload tayo ng bagong video ay ma-update kayo.